Wait lang. Wait, sabi niya pala to, lahat niya. Kasi ang dami niya. Hindi, wait lang. Huwag ka parang ay. Wala ka sa harapin. Change expression. Yun. Ang dami nang nakausap. Pinalit na. Oh, pinalit na pala. Ano ba talaga? Basta yung pato. Pagkatapos ng sana. Yung bago naman. Pagkatapos sa akin. Gano'n na siya naging. Ito maganda sa kanya. Mag-2 years na sila. Tinry daw niya na sabi niya, nahanap na daw niya yung legal na pero yung wait lang. Pero nakatawa ko ng pet. Hindi niya malas mag-change. Hindi niya ma... Pero yun na. Ayun.